is Madie B and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'll how to look good in ID pictures such as school ID, government ID, like passport, driver's license, and many more. And ayun, kasi malapit na yung pasukan, kailangan ko na mag-renew ng 1x1 or 2x2 picture ko. So, mag-makeup na nga lang din ako, kaya i-share ko na rin sa inyo kung paano maging maganda o paano maging satisfying o sophisticated yung mukha mo, gano'n, parang mayaman. Without further ado, let's get started. Malinis na yung kamay ko, nakapaghilamos na rin ako. Kulang na lang is moisturizer, pero ang gagamitin ko ngayon is sunscreen. Sunscreen ang ginagamit ko bago mag-makeup. This is from Rix. Dapat maganda talaga yung base mo para maganda rin sa camera. So next is primer. I'll be using this Quick FX No Shine Mattifier. And ito yung pinaka-cheap na nakita kong primer para sa akin. Ewan ko meron pa atang mas cheap pa dito. Ang reason kung bakit kailangan natin mag-primer kasi para ma-lessen or hindi maging visible yung mga pores natin. And next, after primer, maglalagay na tayo ng blush. Blush muna unahin ko kasi I'll be using this Nicara Big Colorful Liquid Blush in the shade 04. Nalagay ko lang siya dito. Sobrang anti lang kasi sobrang pigmented nito. And ilalagay ko siya dito sa cheeks ko. Diba? Wala pa nga oh. Sobrang ano na niya. And tapos na tayo mag-blush, base blush. And next is, magpa-foundation na tayo from L'Oreal Paris Infallible 24-Hour Fresh Wear in the shade 20 Ivory. Konti lang din. Kailangan talaga kasi parang pinaka-foundation mo dito is yung base mo. Hindi ako ma-foundation as in. Kita nyo sa lahat ng una kong video, puro lang ako concealer. Pero dito, kailangan talaga natin maging maganda sa picture. Kailangan na natin ng foundation. So next is magko-consider na tayo, pero before that, maglalagay lang tayo ng lipstick sa ating under eye para wala kasi yung color corrector, so I'll be using this lipstick from VLLO in the shade Mirror Mocha. Okay lang tayo dito konti as in. Guys, ako gumagamit nito, personal use ko to, so okay lang yan, pero kung hindi naman, and syempre gaganto ko para mas safe. Tingnan mo, parang ako sa Vogue. So, i-blend ko lang siya ng maayos. And next is concealer na talaga from Maybelline Instant Age Rewind. Shade Pale, 120 Light. Hindi ko lang kung saan yung shade niya yan. So, and then next, after ko i-blend using my fingers, i-blend ko lang siya using my beauty blender para ma-sure natin na i-blend talaga siya. And then next is magko-contour na tayo or bronze. I'll be using this VLLO Advanced Contour Shade and Light Palette. Ito ang gagamitin kong shade. Yung brush na gagamitin ko is ganito. Ito sa jawline. Para hindi makita ang double chin, lagyan nyo ng contour dito. And also, sa forehead. And syempre, hindi natin kakalimutan ng ating nose. Dapat matangos tayo sa ating ID picture. Contour ko lang siya using this palette again. So after natin mag-contour and bronze, isa-set natin siya using this powder, Fashion 21 in the shade number 3. Number 3, napaka-arte, nakakainis. Gusto mo kailangan na yung highlight. And after natin siya i-bake and iset ng powder, gagawin na natin ang ating kilay.
using the Brows and Flick in the shade dark brown. And gawin nyo lang yung feel nyo kung anong gusto nyong shape nyo. And ganito yung akin. Tapos na tayo sa kilay. And ganyan yung prefer kong kilay and shape. And then, after nga, naalisin na natin itong binibake natin. Alisan na natin yan. And then next is eyeshadow na tayo. Hindi tayo masyadong maglalagay ng eyeshadow sa ating mukha. Sobrang settle lang. And gagamitin ulit natin itong Everbella na contour. As in, sobrang warm lang na ilalagay natin sa ating mata. Kahit ano dyan sa tatlong yan. Kuha lang tayo ng malinis na brush. And ilalagay lang natin siya sa top ng dito. Kasi hindi naman yan makikita sa camera. So, doon natin siya ilalagay. Okay? Dito. Ilagay mo siya dyan. Then, kuha lang kayo ng malinis na blending brush para i-blend nyo ng maigi. Then, i-blend mo lang siya ha. I-blend mo lang ng i-blend. Then, nilalagyan ko lang siya ng white nito dito sa gitna. And then, next is magla-liner tayo, pero hindi talaga ito eyeliner. Ay, contour pencil pala talaga naman siya. Ay, pencil naman pala talaga. Ano ang pinagsasabi ko. Gagawa lang ako ng sobrang liit ng liner dito. And then, i-blend lang natin siya. Ayan, na-blend ko na siya ng maayos. Super pretty na. Parang natural lang na nakagano. Diba? And then next is lashes na. Lalagay tayo ng falsies dahil kapag yung picture, hindi talaga kita yung maganda mong lashes. Kahit sobrang mahaba pa yan, hindi talaga siya visible kapag nagpi-picture ka, di ba? Kapag ID picture, like, sobrang lala yung camera. Diba, hindi talaga siya makikita, kaya maglalagay tayo ng falsies. Pero hindi naman masyadong malalang falsies ang ilalagay natin. Ang gagamitin ko is itong from K Magnetic Lashes. And ang gagamitin ko is itong Diva. Super natural lang niya. I'm done putting my eyelashes. So next is maglalagay na tayo ng mascara. And para lang magdikit silang dalawa. So next is hindi tayo masyadong maglalagay ng super duper highlighter. So sobrang settle lang. So I'll be using LA Girl Spice. Itong highlighter nila. Sobrang settle lang talaga yan. Lagay ko lang dito siya sa high points. Then dito lang sa bridge. Hindi ko ilalagay dito. Then, diba naglagay na tayo ng blush kanina. Patungan lang natin siya ng sobrang onti lang. Dito ulit sa LA Girl natin kukunin yung blush. And ito yung gagamitin natin. Yung super duper light. Dito lang din. And then, syempre, lastly is ang ating lips. Gagamitin ko itong Everbella na matte. In the shade Mirrored Mocha. So, i-add ko na siya ng Everbella na Lip and Cheek Roll in the shade Uptown Red. Lagay ko lang siya dito. Para mag-ganyan siya. So, ayun lang guys. Ito na yung final makeup look. Ipa-finalize ko lang itong look na to. And mag-bihis lang ako na so. And I'll be right back.
much for watching. I hope you enjoyed this video. Give it a thumbs up if you did, and comment below kung ano pa mga gusto nyong content videos na gawin ko. And don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the bell button and all para ma-notify ka every time na mag-upload ako. And i-share mo na to sa mga friends mo na gusto rin magpaganda sa kanilang ID pictures. Thank you so much for watching and see you on my next one. Bye!